Hello, nandito po kami ngayon sa Pardo Church. Ayun na si Camila. Yun si Camila, kita ko si Camila. Ayun! Nandito na pala yung hinihintay namin. Kanina lang mga 2 oras. Yo, what's up guys? Nandito po kami ngayon sa Ayala. Tas record kami ng kanta. Let's go. Tignan nyo guys. Dito. Dito lang kami nagre-record guys sa sasakyan ni Kyle. Sasakyan ni Kyle. Yeah. At ito si ano. Ito si Princess Moody. Bigyan mo ng isang sukli dyan. Ano yung artist name mo nga? Papichulo. Ha? Papichula. Ikaw. Ako nga pala si Kazgado aka James Reed. Time check. 3 AM. Wala gyapon ko gipangita sa. Guys, mag tutorial ng paano humigop para mawala yung sakit. Para mawala yung sakit na ginawa ni Roger. Ginaw. Siya'y iniwan, siya'y winasak. Yo He's bro, from what's the up? east. I'm Abangan from the nyo west. ang aking Big Bang. Yes. Shot vibes, let's go. Ayun, lagi na ito. So mag-record na kami. Pupo ganin naman si Converse. Wala. Manam na yun. Asa do, kantado siya dyan. Ay, nade kas kanta na Mark. It's been ano na Yo, oras. what's up guys? Happy na jud mahuman, solid kayo ni. Hey, tapos na tayo. So what we're going to do today is Okay, so tonight, tonight almost 4 AM, and you see we're hardworking. That's why we're going to the top. Oh. Make it drop. Yes, so, Just some rap. shut up na ta. Sit up na, let's go guys. Yeah. Lapit na mi. Last na lang jud mga upat ka Yes, line. boss, Oh, murag mag-record na mi. Kanay. Man na jud migsuwat. Sino yan? This is Clark recording right now because he's in the top. Make it drop. Ikaw. Pwede ba para mag-listen na siya kumari kay madun mo muli. You react tonight. Yeah, excuse me, Step. Ito yan po yung mic at saka ito yung mic at saka yung phone, microphone. Saka ito yung lap at saka tap. Ito yung laptop. Isa na. Ayun, it is called laptop because you're going to put it in your lap and in your tap. Laptop! Say about the excuse me. What can you say about Roger the cockroach chef? Kung mangita ang loyal nara diri. Nasa Yala, nasa parkingan. Lot 25. Ito, ang mga nagtambay sa yala ang mga kuan. Time check 5:50 AM. Hapit na mo hayag pero ang kahayag wala man siya diri. So way hayag. Nabi to si- Di ba't sabi? Nadi diri. Ako ang nagwagi. Mga words. Ako na sa video, B. Video ka na ako. Kamusta dito? So ito yung sitwasyon namin guys. Wish SUV. An ka nag-plug in. Kani okay na ni? Oh, pero kay ron. So ron so? Anak man na. Saras. Keremes. Sige, kuan man ka nang sige manglarga sa ta. Oh, wish bus. Wish bus. Wish SUV. Para ba rin po? Tabandre kamay. Kana. So guys, kuha naman guys carpool record. Okay, basta ito. I-play daw niya. Yan na yung music. Tarong dia. Yan ang mic. Uy. So guys, ngayon guys ay papauwi na kami ay hindi pa pala papunta pa kami sa Shell tapos magche-charge ng laptop. Ngayon, may challenge kami. Tagalog challenge. Kung sino nagtatagalog, siya ang magche-challenge. Bubuang puta! Trastukin mo si Ron Mark. Bakit ka bro? Oh my God. Napakagandang tanong guys! Bakit ka broken, Jer? Hindi ako broken. Hindi lang talaga ako naghahanap ng babae. Yeah. Simple. Totoo ba yan, Jer? Napakaduda, nagdaduda kami, Jer. Walang babae. Walang babae? Hindi ko sa'yo na ano guys, pero di natin madadaliin yung oras kasi darating din ang para sa atin. At guys, sa tabi ko guys, nandito si Gasya Gracias. from South Vibes, then Milay. Milay Fool from South Vibes, and sa ating cameraman Ron Mark Weasley. Oh, dito. South Kel Zagado, Vibes. your Kel driver. Zagado. Yeah. Driver. Kel Zagado. Don't team. Solido. Manager namin yan. Guys, abangan nyo ang aking chick mopete ko.
Ipipitikin kita. Pipitikin natin yung mga chick chok. Larot lang! Cherry. Akala ko, Jer, di ka naghahanap ng chicks. Joke nga lang eh. Ah, joke lang pala. Kasi, ang buhay Mga guys. lalaki mahilig mag-joke. Oy, kasi ako guys, kaya mahilig ako mag-joke kasi yan yung asset ko. Hindi ako Ah. sugi. Hindi ako Dapat buo. natin, marunong tayo magpatawa. Grabe, Diyan na sila. idol. Grabe yun, guys. Idol. Idol, grabe, grabe. Logi tayo sa muka, logi. Pero sa ano lang, mga banatan, umupo ka na lang, sabay tayo. Wow. Parang So guys, kita-kits tayo lahat. Kita-kits sa ano, sa Ano yung event? Paparating ngayong January. January. Walang exact date, pero 21 or ano, basta dyan. Abangan nyo guys. Gagawa tayo ng history sa Pilipinas, sa Cebu. Mga batang Kasama natin ang mga solido. ito yung mga organizer guys, napakabata. Bilang driver lang ako guys, driver. Alam namin na heartbroken ka Jer, pero we know that Jer. Paano- Yung sakit na nadama mo, alam namin. So guys, yung ulit ko para lang sa taong mahal ko at saka sa tropang kapit. Sino nga ba yung pupunta sa event? Guys, ang pupunta sa event guys, ito lang, ililink ko lang ng konti. May kasama tayong Alan Boys, Yeah. Island Boys. Friends Bean, Jong, The Bukid, The Padagat, and may isa tayong guest na hindi pwedeng sabihin kasi napakalupit ito na tao at Yes. malakas. Hindi ko lang alam kung basta. Maraming malakas kasi sa Cebu. Kailan yung event nga natin? Ang event guys, second week of January Or 2022 or third week, ganun, fourth week, to fifth week. Kung meron mang fifth week, dyan namin gusto, fifth week. Gagawa kami ng history. Oh, history guys. History. Gusto namin nakasama kayo doon. Si ano naman, si Guys. Princess. Anong Princess masasabi? na naman. Anong Ayan, masasabi mo, ano Princess? masasabi mo, Princess, sa upcoming nating event? Ang mapapabi ko lang ay Guys, tignan nyo guys, oh. Ano guys, dapat natin tanungin kasi magaling to sa Tagalugan. Magaling yan guys, galing yan Manila. Okay, galing Manila to guys, galing pa ng ano, Manila. So guys, abangan niyo po kami sa third week of January. Ako po ay mag-tour. Oh, yes. Yay. I will be I will be performing solo. Yes, and I'll be twerking there. So be present always. Oh. Yes, be present. Grab your So tickets magkano now. nga yung ano natin, entrance? Magkano Entrance. entrance? Well, as for now, I don't know. Oh my god. Hindi pa kasi sinasabi sa akin. Kasi mga others kasi to sila. The info, link below. May lakad-lakad, Sabi di ko. naman sinasabi. Oh, Kaya tangina. naman mga tangina kayo. So ayun guys, catch me Go. live there. Oh. Apakalupit. mo girl. Apakalupit. So, yun lang masasabi ko. Oh guys, dito na So dito na naman si Camila. Milay Fool. Invite mo yung mga tropa natin diyan. Mag-watch kayo. Mag-work siya kasama ko. Mag-twerk kami ni Musni, tapos Work niyang una ang idol. Sorry. Oh my god. Mag-twerk kami, tapos may tao sa... FR is Steve Cup. Big shout out to the Aurum Dance Company. Aurum. Yes. Thank you for your Operation. Loving kayong support, cooperation, Hindi na ako marunong magtagalog. Salamat, Yung Sir Aurum Jed. Dance Company, napaka-solid. Manal kay Sir Jade. Sir Jed, Sir yeah. Jade, thank you so much, sir. Kita-kits sa event. guys. Kita-kits Nabubulol tayong na ako lahat. guys kasi wala pa akong tulog. Galing pa lang ako ng Trabaho. ibang bansa. Ako, galing ako sa Maynila. Oo. Yes, so yeah. Yeah. Gang. Skirt. Yeah, andito na kami sa Shell. Yun pala, si Bubans yan. Na? Si Bubans yan, tol. Yung may si Bubans. Sila dyan, Tangina, eh. ang kulit ng si Bubans. Yes. So what's up guys, nandito kami sa hood ng si Bubans. Tignan nyo guys. Ito si Frankie, ito yung ano. Sino to? Frank. At saka ito si Jay. Saka yung ito. Bubans. Nasahod kami ng si Bubans guys. Yeah. Kilala nyo, pagsalila nyo. Guys, ako si Kuanday, Jim Street.
Vin Diesel. Hoy, si Bubains. Ano pangalan mo? Kan, ako nga pala si Daniel Padilla. Ikaw, Ro. Ako din si Rockstaman. Many hours later. Hi guys, so we're going home. The recording just canceled, you know, because the laptop is dead. It died. Na-cancel ng record. Sunod na lang. Sunod na lang. Next time, maybe tomorrow, the next day, the other day. Saan punta mo ngayon? Well, I'm heading south to my boyfriend. sana all. Shout out to Toby Jess Espinosa. Complete name na naday. Ikaw na kay shoutout. Shout out sa mga putang. Ikaw, Jer, na kay shoutout, Jer. Wala. Wala yung mga shout out, mga single ni Daring Dapita. Correct? I'm proud. Sabi pa lang dita proud. Gingnan kita sa mga barkada to. Nga dita ko proud. Dire na. Oh, Ford. Okay na na. So, hi guys. Bye-bye. See you next vlog. Bye-bye, Krrrpaw. Bye. Bye-bye. Amping bye-bye, Krrrpaw. Wala na ko'y lain ang ita